Hello guys, welcome back to my channel. At ako pala guys ay si Rani Lumapas. Kung bago man kayo sa aking channel, please subscribe, like and share para naman guys updated kayo sa aking mga bagong video, sa aking mga i-share sa inyo. So maraming salamat guys. Ito na guys ang SD card para sa drone. Okay, buksan na guys. So, lagay na natin. Next ang remote. SD card switch okay, confirm. Okay. SD card mayroong 3 hours. Tingnan natin sa settings. So ito na guys, try natin mag-record. Okay, record guys.
vertical view guys. Yan ang advantage nitong Mini 3 Pro. Okay, vertical view. Ibalik na natin sa horizontal. Okay, yan ang nagdagbida guys, ang nagdala ng bida. Okay guys, no? Try natin ulit ang vertical view. Okay, ang ganda, very nice, very nice drone. So very nice drone. Okay, very good. It's so good. Try ulit. Record. Okay. Record na siya sa vertical view. Mapapanood na sa Lunes, September 5 ang mas pinalawak, mas pinaganda at mas pinasisig na pagbabalita sa Hilaga at Gitnang Luzon. Inulunsad na ng GMA Regional TV ang One North Central Luzon. Bahagi ito ng pagpapalakas sa pagbabalita ng GMA Regional TV sa iba't ibang panig ng bansa. Mas That's so nice. sa pamamagitan ng Stop. GMA Regional TV One North Central Luzon. Kabilang dito ang mga probinsya ng Pangasinan, Benguet, Horizontal. Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga, Tuguegarao, Isabela, Baler, at Olongapo via GMA Okay. TV channels, GMA TV 10 Very good. GMA TV 13 Apari, GMA TV 7 Tuguegarao, GMA TV 5 Mount Apuyao, GMA TV So, 7 Santiago, GMA TV 5 Baler, at next guys, pa-flight test na ako. Abangan nyo guys. Okay, bye bye.